maraming salamat po dahil sa Ako Bicol, tinulungan kami na mailibre lahat ang pangangailangan po ng aming pasyente. Isang ina na mula pa sa Masbate ang humingi ng tulong para sa kanyang anak na nasa ospital dahil sa mga bukol na natamo nito sa kanyang spinal cord. Nasa na po ngayon itong anak nyo, ma'am? Nasa BRTTH pa po. Kailan po kayo pumunta dito sa Legazpi at i-admit po itong anak nyong si Ken? June 16 po, ng madaling araw po ng linggo kami ng biyahe po. Madaling araw po kami dito nakapunta na ng BRTTH po ng Lunes. So, kamusta na ma'am yung kalagayan ngayon ni Ken? Simulat po doon sa bahay namin hanggang po dito na na-admit po yung anak ko. Talagang marami pong pinag-iba na meron na po talagang pinagbago sa kanya. Hindi na katulad ng dati na hindi siya nakakapag-upo, hindi siya nakakakain ng maayos. Ito, dito na simulat na i-admit siya, lahat po may pagbago sa kanya. Nakakaupo na siya, nakakain ng maayos, tapos panay siya naghihingi ng pagkain. Opo. Tapos yung pag-CR niya, nakakaupo na po siya ng maayos ng pag-CR, hindi katulad ng dati na hindi mo siya mapapaupo ng matagalan. Dahil sa pag-admit mo dyan sa ospital ay merong ng improvement dito sa iniinda ni Ken. Ano daw sabi ng doktor? Paano niya nakuha itong bukol dito sa kanyang spinal cord? Hindi pa naman po sa amin nasabi na kung sa genes or sa inheritance kasi po sa aming pamilya, wala po talaga kami ng ganun mga bukol. Ang aming talaga high blood, hypertension, yun lang po ang talaga namin. Pero sabi ng mga wala. Pero may ganun din talaga na cases na ganyan na hindi totally naman yan na nakukuha sa mga genes. Yun ang sabi sa amin po. Ngayon po, naka-enroll po siya pero meron po siya medical. Alam naman po ng mga teachers niya na andito siya ngayon sa BRTTH. Yung andun pa po siya sa amin sa Masbate, hindi pa naman po namin totally alam na yung sa spinal nga. Kasi yung lang niya, masakit lang ng likod, ganun lang yung nararamdaman niya. Pero nung simula po dito na i-admit siya, meron talaga na po siyang pinagbago. Wala na po siyang sabing iniindang sakit na ngayon. Yung ang problema na lang po namin, yung makalakad po siya, yun na lang po. Pangilan anak niyo po ito si Ken? Panganay po namin siyang anak. Dalawa lang po sila. Pero dun sa Masbate, ma'am, na-admit niyo na po ito si Ken? Wala po. So, dumiretso na po kayo dito sa Legazpi? Opo. Kasi po, sa 7 session pa lang po niya na pagpa-therapy namin, wala pong pinagbabago po sa kanya, ganun pa rin. Kaya nakapag-desisyon na talaga kami, nasabi namin, talagang magre-request kami na papunta na kami ng BRTTH at saka may nagsabi sa akin, nagsabi ng yung doktor na kailangan talaga siya na makita ng PICE nerve na doktor na para sa kanya. Kasi yung ang sakit niya parang yun sa mga ugat-ugat daw po yun. Opo. Nung na-admit na siya dito, ma'am, sa Legazpi at nakita ng doktor, mga ilang bukol daw ang nakita dun sa kanyang spinal cord, ma'am? Yung sa spinal naman po, dalawa daw po ang bukol lang nakita pa lang sa video. Pero sa final po ng reading, wala pa naman po kaming na-receive na reading na galing sa MRI. Hindi pa po nila masabi kasi nga ang makapagsabi daw sa amin ito, espesyalistang na para sa spinal. Kasi dito po daw sa BRTTH, wala po doon espesyalista dito ang doktor. So paano nyo, ma'am, natutugunan yung pangangailangan nyo, ma'am? Nandito pa sa ospital, merong panggamot na iniinom itong si Ken? Bago po kami nang punta dito, provide kami po ng may mautangan kami ng pera para po sa pangpagamot sa kanya. Pero po dito ngayon, yung nalilibre po yung pagkain niya kasi dito sa ospital. Sa amin po na mag-asawa, kailangan po namin magtipid para po alang-alang po sa aming anak. Yung trabaho ko po, street sweeper po. Yung asawa ko po, yung mechanical plant operator po siya. Pero yung kinikita nyo, ma'am, sa araw-araw ay sumasapat naman sa pang-araw-araw nyo? Medyo po. Meron ba ito si Kent na iniinom dun sa Masbate, ma'am, na gamot or maintenance? Wala po. Kailangan po siya na ma-refer doon sa BMC. Opo. Kasi doon lang po ang merong espesyalista na para sa spinal po. Kasi wala po dito sa BRTT. Yung hinihiling ko po na matulungan po ako na yung bill namin, tapos yung papunta po sa BMC. Paano nyo nalaman na meron pong program, mga Ako Bicol Party List, na tumutulong po sa mga katulad nyo, mga kababayan natin na humingi po ng tulong medikal? Nalaman
naman po namin kay Ma'am Maricar po, yung nagtutulong po dito sa amin na taga Masbate po. Opo. Sa ngayon ma'am, meron na ba kayong idea kung nasa magkano daw po yung hospital bill nyo? Wala pa po kami idea po kasi ano po sa amin dito na nag-roobing, parang DSWD po yun, na kung ang bill daw namin is bababa sa 50, hinihiling lang nila po sa amin yung birth certificate at valid ID po ng ng nanay or tatay. Ganun lang po yun. Pero kung mas malaki po ang bill, kailangan na po ng maglapit kami sa mga Ako Bicol, DSWD or Malasakit po. Kung in case po ma'am na lumabas po itong hospital bill nyo, ay meron po kayong dalang pera na pwedeng makabayad dito in case na lumampas sa 50,000? Ay, wala po sir na. Kaya nga po nagdulog kami sa Ako Bicol para po matulungan kami ng hospital bill at may dala transpo papunta po ng BMC. Once po na may bill na yung pasyente ni nanay, dahil na po sa akin sa Ako Bicol Desk, meron tayong fund para matulungan sila. Pero if ever man po na malaki yung bill nila, ay more than 50,000, dadaan po muna sa process ha. Meron naman tayong DSWD na pwedeng tumulong sa kanila. Pero po ng DSWD, nandito po ako Bicol Party List para sagutin yung kanilang hospital bill with the help po ng government ng Masbate. And then yung ambulance po, meron namang ambulance si Gong Saldi. Pwede po natin i-request sa programa na mabigyan natin sila ng ambulance para may atid sa BMC, yung pasyente po nila. Pagdating po ng BMC, meron tayong mga coordinator na pwede nilang i-coordinate doon sa Naga at meron tayong opisina sa Naga, ang Ako Bicol Party List. Kaya wala po silang po problema kahit po na saan lugar, meron po Ako Bicol office na aalalay sa kanila. Zero billing na po ito. Tapos in case po Yes na po. ilipat po ito doon sa Bicol Medical Center, ay ililibre rin ng Ako Bicol Party List in case to Yes kung ano po, pang meron tayong gagastusin. fund doon. Meron tayong staff na mag-aalalay sa kanila. Opo. Nandun yung mga coordinator natin sa Kamsur. Pwede natin i-coordinate sa kanila. And then, pwede natin sila ihatid sa PMC if ever man na ma-endorse natin dun sa PMC. Dito po sa DRSMC, hindi po sila alis na wala po silang referral from the doctor para mailipat sila sa BMC. Gagawin naman po ng social worker dito, i-refer sila sa social worker doon sa BMC para po sa kanilang mga bayarin. Apo. Meron naman tayo doon ng mais para yung pong mga pasyente na nangangailangan ng tulong ay matulungan natin. Kailangan lang ni nanay gawin, asigasuin po pag-alis po dyan sa programa natin, asigasuin po yung hospital bill. If ever man may discharge order na, dahil po siya sa akin dito sa Ako Bicol Desk para matulungan natin sila at may guide. Apo. Hindi po ako nangako na pwede ko sa Naga, pero rest assured po na wala silang problema yung papuntang Naga basta kompleto po yung requirements nila. Maraming salamat po dahil sa Ako Bicol, tinulungan kami na mailibre lahat ang pangailangan po ng aming pasyente. Asahan po natin na lagi pong si Kong Saldi and Kong Gordin, lagi pong nakaantabay sa mga pangangailangan ng mga nangangailangan tulong medikal. Hindi lang po sa medikal, marami tayong programa ang Ako Bicol Party List. Sa lahat po ng probinsya ng Bicol Region, meron tayong opisina na pwede nilang lapitan. Ganyan po si Kong Saldi and si Kong Gordin tumulong sa ating mga pangangailangan. Nandito lang po kami lagi. Pagdating po sa medikal, nandito lang ako sa BRSMC, Ako Bicol Desk. Nandito po ako, pwede niyo akong lapitan anytime. Pwede niyo akong tawagan sa cellphone number ko. Pwede niyo po akong message sa messenger anytime po. Sumasagot ako.